Ang lulutuin natin ngayon ay pusit ala Negra. Ala Kusinerong Musikero. Ito yung pusit na lulutuin natin. Pero ang lulutuin lang natin ngayon is ang kanyang ulo at ang kanyang mga palikpik. At linisin na natin ito. Yung ating mga kailangang sangkap sa paggawa ng ating pusit ala Negra. Ang ating nilinis na squid ink, salt, pepper, liquid seasoning, oyster sauce, garlic, ginger, red onion, and bell pepper. Una, sindihan lang natin yung apoy at painitin yung ating kawali. Kung sa tingin yung mainit na yung ating kawali, lagyan na natin ito ng cooking oil. Kapag mainit na yung ating cooking oil, igisa na natin yung ating luya. Pagkatapos, isunod ang sibuyas, garlic, at yung ating bell pepper. Pagkatapos itong magisa, ilagay na natin yung ating squid na ulo at palikpik. Pagkatapos, titimplahan natin ito ng salt and pepper. At ihalo lang natin ito. Katapos natin itong haluin, ilagay na natin yung ating oyster sauce. Isunod natin yung ating liquid seasoning. At haluin natin ito. At hintayin lang natin na lumabas ang kanyang katas. Kasi kusang nagtutubig itong squid. Pero guys, kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like, at i-share po ito. At i-click nyo na din yung ating notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Marami pong salamat! At kung sa tingin nyo lumabas yung katas ng ating squid, ilagay na natin yung kanyang squid ink o yung ata ng ating squid. Pigain lang natin ito at ihalo natin itong mabuti. At kapag nahalo na natin itong mabuti, i-simmer natin yung ating squid for at least 2 minutes para maluto ang kanyang ata o yung kanyang ink. At lagyan natin ito ng kaunting brown sugar at kaunting sesame oil. Konting halo na lang ito at pwede na itong ihain. Taran! Ito na ang ating pusit ala Negra. Lutong, Kusinerong, Musikero. Happy eating!